Yes, so maraming salamat po muli po. Pagbilao Central Elementary School. Bigyan
Yes, so yan, palapakan po namin pagbilang. Siyempre sa kanilang coordinator, maraming salamat din po, Ermila Derrama, Priya Delia Martinez, Mildred Galeon, Amelia Pornella, Edgar Francisco, Monica Toxon, Bernard Castro, and Diana Reyes. Init po ng side na, apakanta. Ayan, wag ka naman makaroon.
Ito yung maingay. Ito yung mic. Kilig-kilig yan. Ha?
Once again, palapakan po natin drums and lyre band of Pagbilao Academy. Ayan, maraming salamat po.